What's up mga soy? Ito, bumabalik na naman ako dito sa aking channel, Linus Kitchen. Ngayong araw na to mga soy, meron akong ipakikita sa inyo na bagong recipe. Itong recipe nito mga soy, lutong Kapampangan at sana magustuhan ninyo ito mga soy. Kilaing Kapampangan. Hindi ko alam sa Tagalog, so kung gusto nyong gayahin, sundan na lang ninyo kung paano ang aking pagluluto at ang kanyang mga recipe. So, ngayon mga soy, tayo mag-umpisa na sa ating pagluluto. Oh no! Good morning mga soy. Okay. Ngayon, itong araw na to mga soy, meron tayong pupuntahan na isang bilihan ng aking lulutuin ngayon. Para naman na-excite kayo. Ngayon soy, kailangan nating lumabas. Kailangan nakasafe tayo. Ayan, nakagwanti tayo. Nakamas. Ayan. Para sa ating safety. Kaya tara na mga soy. Ngayon mga soy, ito naglalakad ako papunta sa sakayan ng treno kasi di ko nahabol yung bus, kaya ito medyo maganda na rin itong paglalakad mga soy, konting exercise ito mga soy. Ayun mga soy, doon tayo pupunta, doon tayo sasakay ng treno sa lugar na yun. Yun, kaya konting lakad na lang. Dito ako sasakay sa ibaba nito. Ito isang stasyon ng tren mga soy. Tingnan nyo mga soy, walang katao-tao dahil medyo takot pa rin yung mga tao rito mga soy dahil sa coronavirus. Kailangan at saka yung mga tao rito mga soy, sumusunod din sila sa patakaran ng gobyerno, kaya siyempre takot din yung mga soy. Ito nga pala yung higit dito sa treno mga soy. At saka dito nga pala mga soy, yan, pagsakay ng treno, mayroong distansya. Yan. May nakalagay dyan na distante kasi may aklat yung distansya ng mga tao. Sa stasyon na to, Wagner. Diyan tayo mamimili ng karne, kaya hintayin natin yung pangalawang tren ng mga soy. May mga soy ng karne. Ito ako bibigyan. Sa mga product din ng Philippine product. Kaso dito medyo mahal sila magtinda, kaya hindi ako dito bumibili. So nakapamili na tayo mga soy, ngayon tayo nang umuwi para makapagluto. Okay? Tren, mga soy. See you guys! Ayan mga soy, nandito na ako sa lugar namin. So naghihintay na lang ako ng masasakyan, yung bus, kasi mabigat yung aking binili. Ito nga pala mga soy, ito yung station ng Sky. Yan ang opisina nila. Yan, tapos meron pang ginagawa doon. Ayan na yung bus mga soy, yan ang hinihintay ko. Sakay na tayo na. Okay, ito na. Ayan mga soy, kayo nang pumunta ako ng palengke, ayan, bumili ako ng karne.
Ito yung baga ng baka. Yan. Tapos ito, atay. Meron tayong bawang, sibuyas, suka, asin. Itong asin na to, mga soy, ito yung Himalaya salt. Yung malaki. Meron tayong paminta, laurel, at siyempre ito yung ginagamit kong laging oil, olive oil mga soy. Ang una natin ilalagay mga soy, itong bawang. Pagkatapos mga soy, ito sibuyas. Ayan. Piliin natin sunod yung baboy. Itong kilay nito mga soy, hindi ko alam kung ano sa Tagalog. Pero sa amin, sa Pampanga, ang tawag namin dito, kilayin. Ito mga soy, kung meron kayong karinderya, pwedeng pang ulam o pang family. Kaya yun mga soy. So ngayon, takpan muna natin. Kaya muna natin kumulo mga soy, mga 5 minutes. Makalipas ng 5 minuto mga soy, tignan natin ang ating linuluto. Ayan na. Ayan. So, haluin natin mga soy. Kailangan, tinitignan natin ang ating linuluto. Ngayon soy, kailangan natin lagyan ng asin. Ito. Paminta. Dahon ng laurel. Haluin ulit. Takpan natin ulit mga soy. So, palipas ulit tayo ng 5 minuto mga soy. So, tignan natin ulit mga soy ang ating linuluto na kilay. So, ngayon mga soy, pwede na natin ilagay yung binili natin kaninang baga. Ito kasing baga na to mga soy, kanina, pinagiling ko na kasi mahirap maghiwa nito. So doon, pwede naman magpagiling yung medyo malaki. Kanina nga bumili ako soy nito, ayaw nga nilang gilingin dahil daw hindi sila nagigiling. Pero ang sabi ko kanina sa kanila, dati naman akong bumibili dito, pinapagiling ko na pwede naman. Sabi ngayon daw hindi na pwede. Sabi ko, sige, kung nga ayaw nyo gumiling, hindi ko nakukunin. Pero nagbago yung isip nila. Ang sabi sa akin, kailangan bumili daw ako ng 1 kilong yung laman. Yan, lagay na natin. Yan. Sabi ko walang problema. Sabi kong ganon, bibili ako ng 1 kilo. Kasi yun ang pinamparang pag nagpagiling ka, tapos isusunod din kasi ayaw nilang maglinis ng kanilang yung panggiling nila. Kaya ayaw nilang maggiling ng ganito. So, naging okay naman ang lahat. Ayan. So ngayon, tatakpan mga soy. Okay? Ayan. Pakalipas lang tayo ng mga 5 minutes ulit mga soy. Ayan mga soy. Sunod natin ngayon yung atay. Itong palang atay na to mga soy, meron siyang atay ng baka at saka atay ng baboy. I-mix ko na. Kasi nakabili din ako ng atay ng baka. Pwede naman yun eh. Masarap ito mga soy pagka ito'y matikman ninyo. So ngayon, kung gusto niyo siyang lutuin, gayahin nyo na lang yung mga ingredients na pinakita ko sa inyo. Kung paano pagluluto, tsaka yung mga ingredients. Kaya ngayon, takpan natin ulit mga soy. Palipas ulit tayo ng mga 5 minuto ulit ito. Kasi dapat yung karne, malambot siya mga soy. 5 minutes. Ayan mga soy ang itsura ng ating niluluto. Pero hindi pa luto yan. Pinapakita ko lang kung paano ang kanyang itsura. Para siyang dinuguan pero wala lang itong dugo. Ang dinuguan, wala siyang baga, wala siyang atay. Ito, ang kilayin, meron siyang atay at meron siyang baga. So, ganyan ang itsura niya mga soy. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ang paglalagay ng suka. Ang suka mga soy, pag nilagay ninyo, huwag ninyong tatakpan. Ayan. Huwag ninyong tatakpan at huwag ninyong hahaluin. Kaya nyo siyang kumulo kasi para yung suka maluto siya. Kasi pag yan hinalo mo, mag-iibang lasa mga soy. So ayaw mo lang siyang kumukulo at saka huwag mo siyang tatakpan. Ayan mga soy. Pwede na natin siyang haluin. Yan. At huwag kalimutan pala mga soy, mamaya pagka malapit na siyang maluto, lagay nyo ng konting magic sarap
para may lalo siyang sumarap. Okay? So, tikman natin mga soy kung tama yung lasa. Okay. Okay na siya mga soy. Ngayon, gagawin na lang natin. Hintayin na lang natin siyang talagang siyang lumambot na lumambot. So, takpan ulit natin mga soy. Hintayin tayo ng mga 5 minutes. Luto na yan mga soy. Okay? Ayan mga soy, tingnan natin ang ating linuto. Kung okay na. Wow. Ang bango ah. Ayan no. Luto na mga soy. Tapos meron akong extra doon. Ayan. Ang pangalan niya si Tommy. Ciao Tom. Oh, ayan. Yan ang alaga ko, si Tommy. Nay. No. Dami 5. Oh no. Naghihintay na siya ng pagkain niya. Yeah. So ayan mga soy. Luto na yung aking linuluto. Pwede na tayong kumain. Let's eat. So ayan guys. Mga soy. Ayan ang finished product natin. Ayan mga soy, kaya na tayo. Tikman na natin itong ating nilutong kilaing baboy. Lutong Kapampangan. Yan. Tikman natin. Masarap siya. So ngayon yung mga panimpla, mga soy, kayo nang bahalang magdagdag o magbawas kasi hindi ko alam yung panlasa. Kayo nang bahalang magdagdag. Tapos tikman ninyo kung ano yung kulang. Pero yung mga ingredients, yun yung mga ipinakita ko sa inyo. Tapos mga soy, huwag na rin kalimutan na mag-subscribe dito sa aking channel. Kung bago ka, mag-subscribe ka na lang at saka pindutin mo na rin yung notification bell. Itong aking channel na to, ang pangalan ay Linos Kitchen. So ngayon, kung gusto mag-comment, isulat mo lang sa baba at kung anong gusto mong ipaluto sa akin, kung kaya ko rin, walang problema. At saka kung bago tayo magtatapos, shoutout muna sa aking kaibigan, kay Ercel de Guzman, kay Ernesto Galang, at sa aking kapatid na si Josephine Punsalan at saka kay Christy Punsalan. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe. At sa lahat ng mga nag-like sa aking mga nakaraan na video, maraming salamat sa inyo. Sana lagi tayong healthy. So hanggang dito na lang mga soy ang aking channel. Hanggang sa susunod.